Yan, tinanggalan ko ng pakpak tsaka yung konting paa niya. Yan. Saka tisaw-saw tisuka. Game St. George. Saka ito isakmol. Ito nga. Hinyakit din tinanamnan. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. May kayan kakabsat mga niya. Exotic, abal-abal, crispy. Tapos may paumbong tayong suka. Game St. George. Maanghang na ito kakabsat yung suka niya. Kaya maglagay tayo ng Artem. Sakanti pa nga ito dati sakam. Ito. Kain pa tayo mga kapsat. Bawang. Yep. Masarap din itong pulutan mga kapsat. Yan, tinanggalan ko ng pakpak tsaka yung konting paa niya. Yan. Saka tisaw-saw tisuka. Game St. George. Saka ito isakmol. Ito nga. Hinyakit din tinanamnan. Masarap ng bawang.
Golden brown. Mm. Mm. Pero ito yung mas masarap. Mm. Mm. Nganganik may busin na kakabsat. Ang gimas. Last bite. Gasang. Isa pa. Lord, maraming salamat po dito ulit sa blessings. Napakasarap po at naabusog po ako. Maraming salamat.